Iteninaw nito buwan sa kanya sa malilunibawong kamiluanaw ka na nakakasiyang nalatian sina na nakutan isaw tutuloy saw buwan ganit mahimanaw sa hari hanggang sana iteninaw Tiada tusita kanya mamita Ulang na pamungterisan Isuran Iteninaw nito utenahe Itu kini rasay maglakenanak Na hulevo na sisaw Tutuloy saw niten Nilaw sinyo papa Manay siyang naw Uweng ganit ato kyan naw sa Kasunangan iteninaw Tiada lusitya kanyaman nita Upang amarin na nasana keheranay Sa iteninaw rito utenaan Si Jaminaw niru finire